Ng baterya, gago. Kaya pulutan. Isang piraso lang eh. Para sa Sunday. Okay, so Sunday ngayon and kailangan namin magpahinga ng team kasi medyo pagod, medyo stress, medyo pressured. So inom lang tayo ng konti para maaga makatulog. Alam ko may araw pa pero ayun, parang hindi kami nakakatulog agad eh. Totoo lang. Ito si Ian, hindi ko alam. May ginagawa pa sa gabi to eh. Hindi ko alam yung ginagawa na ito. Isa ka nga muna bago tayo magsimula. Oh. Ngayon kasi, question and answer part 2. Yun ang gagawin natin ngayon. Wala eh. Ayaw tayong pansinin ni Red Horse eh. So, uy, White Castle pala to, pare. White Castle like? White Castle! Baka naman. Bago tayo magsimula sa question and answer natin, gusto ko munang sabihin na medyo mauusod ng konti ang calendar of uploads natin. Kasi may nakapila na talaga tayo for this week and next week. Pero medyo magiging busy kasi ang team kasi nakipag-partner kami sa isang organization, Project Pay It Forward. Jerome, pakilagay nga dito ang kanilang Instagram and Facebook. Yan ang magiging tulay namin sa pagtulong ng konti sa mga inaanak natin dyan na hindi masyadong sinwerte dahil dito sa nangyaring bagyo. Meron din akong live video kagabi, naka-link dyan sa description, check na lang, wherein diniscuss ko kung ano talaga yung gagawin namin and ano yung mga intentions namin. Hindi pa siya super solid pero alam mo yun, wala nang time for planning eh. Bakbak na lang, ano na lang agad. I think, tama ba yan? Tuesday may lulutuin tayo? Yes, meron. Meron no? Tuesday or Thursday. Depende kasi talaga sa darating eh. Pero so far, mula nung nag-live ako kagabi and ngayon sa oras na to, marami na talaga nag-donate. So talagang sobrang nakakataba ng puso talaga as in ibang klase. Hindi namin expect, sa totoo lang na ganyan kabilis, diba? Ang lupit eh. I mean, ang galing nyo eh, no? Hindi ko talaga in-expect eh. So, without out of the way, simulan na natin magtanong. Ian, may mga nakahandang tanong dyan. Ninong Ray, curious lang ako. Ilang sandong puti ang meron ka? Lagi kasi nakasando eh. Tama, nakasando pa rin ako ngayon. Ang totoo niya marami. Katulad din ng t-shirt kong itim, marami din. Kasi, as much as possible, ayoko na nag-iisip kung ano isusuot ko sa umaga. Alam mo yun, sobrang lakas makakain ng oras nun eh. Tapos, isa pa dun, para ko na siyang naging uniform, yung meron akong, yung pantalon ko, ganun din. Meron ata akong 7 piraso nitong pantalon na to. Yung sapatos na ginagamit ko, hindi yung Crocs na dilaw Sa umaga, once na maisuot ko na silang lahat, ready to work na ako. Parang slightly ritualistic din. Alam mo yun, parang yun yung nagsiset sa utak ko na, okay, game na, nakabis ka na, trabaho na. Parang uniform, alam mo yun. Pag suot mo ng uniforme mo, handa ka na pumasok sa school, handa ka na magtrabaho. Pero yun nga, just to answer your question, gago marami. Ninong Ray, ano po bang nauna? Manok o itlog? Ninong Ray, ano po bang nauna? Manok o itlog? Okay, ano ang nauna? Itlog o manok? Gago sobrang dali yan tanong na yan. Gago nauna itlog? Bakit? Putang ina, bakit? May itlog na nung mga panahon ng dinosaur, di ba? Nakaitlog yung mga dinosaur, may manok na ba nun? Wala, di ba? Power of the mind, pare. Power of the mind. Not Geo baby to, pare. Tangina. History Channel shit, pare. Ninong Ray, bakit Ninong ang naisip nyong itawag nyo sa sarili nyo? Okay, simple lang naman talaga. Gusto ko maging unique. May kilala ka bang ibang Ninong sa internet? Wala naman, di ba? Tito, ang dami dyan. Di ba? Papa. I'm sure may papa ka na tunay na buhay. Alam mo yun? Pero Ninong Ray, wala. Sa sobrang effective nga niyang pangalan na yan, kahit yung mga kakilala ko sa tunay na buhay, gago, Ninong na rin tawag sa akin. Ang lupit, gago. May mga matatanda nyo sa labas. Ninong! Ninong Ray, ask ko lang po, bakit parang lagi kayong galit sa video nyo? Kasi yan. Gusto ko rin sinasagot tong tanong na to. Gusto ko rin sinasagot to. Kasi may dahilan dyan. At hindi to like all about being unique. Hindi. Yung mga sinaunang videos ko, walang daldal. Yung puro luto lang talaga. I found out very quickly by observing myself kung paano rin ako manood ng ibang video sa YouTube na nalaman ko na sobrang halaga pala ng sound. So regardless kung maganda yung nakikita sa video, kung walang tunog yan na engaging, catchy, baliwala. So ang nangyayari, lahat ng cuts doon sa edit ko is nandun sa points
na merong tunog. Pagbagsak ng kutsilyo, 'di ba? Pagpitpit ng bawang. So, doon nagmula yung basically sound focused na vlogging ko. Parang ganon. Parang ganon yung dating. Ngayon, over time, parang medyo nakita ko sila, effective. Effective pala pag nakafocus ka sa sound. Doon ngayon unti-unti na nagkaroon ng literal na pagbabagsak na ng kawali. Alam mo yun? Literal na pagbabagsak na ng ingredients. Kung mapapansin nyo sa mga last videos ko, medyo binabawas-buwasan natin, di ba? Halos wala na. Yes. Halos wala na. Kasi, dumadaldal na ako. Nagsasalita na ako. Ngayon, kung gagawa uli ako ng videos kung saan tahimik, hindi ako dumadaldal, medyo mag-i-introduce ulit tayo ng, mga tunog-tunog na ganyan. Maririnig nyo na yung mga lintik na stainless na yan, pagbagsak ng wok sa kalan, mga ganun. Pero as far as the ingredients are concerned, kung ibabato ko pa ba sila, sinusubukan kong baguhin. Bago pa lang naman tong vlog 5 months, alam mo yun, masyado pang hilaw. Hindi pa talaga solid yung namin, yung identity and concept namin. So, ayun. Ninong, ilan na ba naging ex mo? Lampas 1 dosena na ba? Sabi kasi nila, pag masarap magluto, madami daw chicks. Totoo ba yun? Ewan ko. Kung hindi naman totoo yung lintik na yun, ang nagiging girlfriend ko pa lang, Dumi-dumi mo! ang nagiging girlfriend ko pa lang talaga actually ay 2. Parehas matagal. Yung isa almost 7 years, yung isa 5 years. Tama ba? Tama. Pwede na! Ninong, long lost brother mo ba si Senpai Kazu? Senpai Kazu, ang dami nga nagsasabi niya, nakamukha ko daw yan. Pero, dahil nga dito, ng picture, kung saan na magkamukha nga kami. Hanap ka, lagay mo lang dyan. Para, alam mo yun, makita natin. Hindi natin alam, baka mamaya, isa pala ang ating ama o ina. Kaputok ako pag laging maraming sibuyas mga luto ko. PS, naliligo naman po ako 3 times a week daw. 3 times a week? A week? Oo, Hindi- 3 times a 3 week. times a week? Hindi araw-araw? Hindi ko rin alam. Baka typo. Pero, Ano yung MWF, putang ina? Hindi. TTHS, gago. Gago, kahit hindi ka kumain ng sibuyas, magkakaputok ka niyan, gago. difference between wheatstone at honing steel. Purpose nito sa kutsilyo nito, Ninong. Whetstone, actually, ang basa doon. Kutangina. Okay lang yan, pare. The more you know. Okay lang yun. Nagugutom na kasi ako, kala ko Wheatstone ang puta, harina. Meron tayong shit dito, pare, na... Shit! Ano kaya to? Pakita ko sa inyo saglit lang. Spoil ko lang saglit. Uy! Ano yun? Ano yun? Tama na. Sa susunod na video, mapapasain nyo yan. Pero abangan nyo na lang sa mga susunod pang video, di ba? Basta. So yun nga, pagkakaiba ng whetstone at sharpening steel. Ang whetstone is yung hasaan. Ang sharpening steel is yung bakal. Sa palengke, yung ginaganon. Oo. Basically, ang pagkakaiba nila, it's in the name. Whetstone, sharpening stone, is nagsha-sharpen. Honing steel, nag-hone. Basically, pag sinabi mong hone, ganito kasi yan. Pag hinahasa mo ang kutsilyo, basically, ang ginagawa mo is, pinaninipis mo siya enough. Ganyan siya, di ba? Pinaninipis mo siya enough para magkaroon ng edge. Di ba? At ginagawa mo yun through something na rough, which is yung sharpening stone natin, yung hasaan natin. Nagsistrip ka ng bakal away. Parang pinupudpud mo siya purposely para magkaroon siya ng edge. Yun ang silbi nun. Ngayon, ang honing steel naman, dahil nga manipis yung manipis yung blade na yan at matalim yan, yung edge na yan, bumabaluktot yan. Kaminsan-minsan. Kita ba yung kamay ko? Mukha lang parang may ako isda. Ano ba yan? Kita ba yung kamay ko? Kita. Isda yan, gago. Bumabaluktot ngayon yan. Kasi manipis na yan di ba? Hindi na siya ganoon ka tibay, di ba? Mabaluktot ngayon yan at ang trabaho ng honing steel ay iunat. Yun. So pag baluktot siya, medyo mas hindi siya matalim, di ba? Kasi nakabaluktot yung edge mo So honing steel, iuunat niya lang yan. So yun. Basically, ang honing steel hindi yan nagsistrip away ng bakal. Ang sharpening stone, nagsistrip away yan ng bakal. Nong, anong gagawin mo sa Wagyu? At sinong gumawa ng kusina mo? Lastly, saang puno gawa yung malaki mong sangkalan? Anong gagawin ko sa Wagyu? Unang-una, tangin namin, di ko alam. Nandun nakatago pa rin sa freezer kasi legit, kinakabahan ako Kinakabahan akong
gamitin eh. Alam mo yun? Hindi naman yan isang bagay na pag sumablay, sige na nga, bilhin na lang ako ulit. Hindi naman ganun yun eh. Putang ina eh. Yung ano yung sumunod sa tanong niya doon, yung ano, sinong gumawa ng kusina? Oo. Sinong gumawa ng kusina? Ano ba tinutukoy mo? Yung stainless ba? Ang stainless ay Zen Fabrication na taga dito sa Malabon. Okay sa gumawa, dali ka usap. Search nyo na lang sa Facebook. Hindi ito sponsored Hindi na talaga gumawa niyan. Ngayon yung mga bricks na yan, nakabit namin kay Jeremy. Shoutout kay Shoutout kay Jeremy. Tangina, lasing ka na naman, linggo. Gago. Ikaw, kontakin mo si Jeremy, bahala ka. Next question. Ay, hindi. Sangkalan pa pala. Sangkalan. Sangkalan. Yung sangkalan na yan ay gawa sa Sampaloc. Yan ang standard na kahoy na ginagamit sa palengke. I should know kasi may pwesto kami sa palengke, nagtinda ako sa palengke, and wala nang mas gaganda pa dyan ayon sa kanila. Gusto ko malaman, Ninong Ray, kung kayo rin po ba ang gumawa or nagawa ng chicken oil nyo? Or kung binili nyo man po, saan nyo po siya nabili? Gusto ko yung tanong mo kasi kaya ko sagutin parehas yan. Kasi, ang totoo, dati ako gumagawa ng chicken oil na yan. Kasi yung chicken oil na yan ay binebenta namin. Alam mo yun? Yan ang business ko dati bago mag-start ng vlog. Hindi na naman chicken oil ginagawa namin. Lahat ng chicken products ginagawa namin kasi meron kaming involved kami sa poultry. Basically, yun ang family business namin. Mabibili to sa Moray Chicken Products. Iyan, pakalagay dito ang logo. And pakalagay ang link sa description mamaya. And yun ang ginagamit ko. Pero hindi naman ako involved sa business na yan ngayon. Ano na yan? Mother ko ang namamahala niyan. And bibigyan na lang ako ng pera ni mama. Endorser na lang ako. Tangin na ba? Magagawin ko naman. Puro ako eh. Nakailang shot na ako. Tataasan natin yan, habol ka. Yan. Oh, straight! Tangin na, may apelido ang puta. Buti mo, gago. Ninong, pwede ka ba maglabas o gumawa ng cookbook na lahat ng version ay mula sa'yo? Na pwede namin mabili sa mga bookstore pagdating ng araw. Pagdating ng araw, pag gusto mo, bukas na bukas din. Ayun. I mean, hindi naman yan kung gusto ko lang eh. Alam mo yun? Siyempre gusto ko. Pero meron bang tutulong sa akin gumawa, no? Meron bang publisher dyan na, alam mo yun, gustong mag-publish? Ano ba ginagawa ng publisher? Alam mo yun, diba? Baka meron diyang publisher na gustong lumapit, bukas ang aming mga direct messages para sa inyo, diba? And ba't hindi? Diba? Ano pinakaunang sablay na putahe ang nagawa mo? Tapos wala kang choice kundi panindigan yung pagkakaluto mo na yun. Pinakaunang kailangan panindigan, hindi ko maalala. Pero ito yung pinakaunang sablay na naaalala ko talaga. Bata pa ako nito eh. For some reason, naisip ko na maghiwa ng mansana, ilagay sa itlog at iprito. Pero hindi yun yung sablay. Ang pinakasablay doon, kaya tumatak sa isip ko to eh. Ang pinakasablay doon is, ang ginamit kong mantika is yung nasa madilim na bote na kulay green na nasa pinakalikod ng mga imbakan ng ingredients. Extra virgin olive oil, pare. Oh? Nabasa ko lang yung oil. Hindi ko alam kung ano yung extra virgin tsaka olive. Nabasa ko oil. Okay, Pwede. ang prito. Gago, pag prito ko, hindi ko alam kung na-experience mo na to, pero pag ang extra virgin oil ininitan mo, gago amoy sunog na plastic. Legit, amoy sunog na plastic yun. Tapos, nagluluto ako. Piniprito ko, nare-realize ko na katangahan yung ginawa ko kasi hindi kumakapit yung itlog sa mansanas eh. Alam mo yun? Parang gago eh. Pero pinakamalala doon, nag-aamoy plastic. Amoy ako ng amoy. Masan yun? Tangina, nagot ako kay mama, nagot ako kay papa, may nasusunog. Alam mo yun? Mas tingin ako ng tingin sa taas, sa ilalim. Wala. Hindi ko alam kung ano na. Sabi ko, baka nalulusaw na yung yung tubo ng LPG. Alam mo kung ano na pumapasok sa isip ko. Tangina, sasabog yung tangke. Tangina, Nag-overthink ka na. Nag-overthink na ako. Hindi ko alam kung ano nangyayari. Di pinatay ko na. Pinatay ko na talaga. Tapos, alam ko, hindi ko nabaliktad yung mansanas eh. Alam mo yun? Hindi ko nabaliktad eh. Kasi wala, nataranta na ako eh. Tapos, sabi ko, tangina, sasabog yung tangke. Kailangan ko lumabas ng bahay. Tapos tumambay lang ako sa labas. Tambay lang akong ganyan. Talag sumabog ah. Hindi mo sumabog yung Hinihintay ko bahay. sumabog talaga. Hinihintay ko talaga sumabog. Tapos siguro, nariyan ko, hindi naman siguro sa akin. Pumasok ako. Wala na rin yung amoy na sunog na plastic. Tapos, hindi naman nalaman nila mama. Hanggang ngayon, manonood nanay ko mamaya. Ninong Ray, matanong ko lang, gumagamit ka din ba sa mga niluluto mo ng mga ginisa mix, nor cubes, etc. para mabalance ang lasa o kaya madagdagan ng lasa? Or any tips naman, Ninong Ray? Any tip saan? Any tips? Kasi mahilig din daw siya magluto pero
Di ko maalis ang paggamit ng mga seasonings. Walang problema doon. okay. Walang problema doon. Ako, opinion ko dyan ha, nagamit kayo ng cubes. Ako, may cubes ako dito eh. Huwag kayo iiyak. Oh, may cubes ako dito eh. Walang masamang gumamit niyan, men. Kahit kailan, hindi naging masamang gumamit niyang cubes. Kasi napakamura, napakasarap. Bakit mo i-deny sa mga mahal mo sa buhay ang masarap na bagay, di ba? Any scientific explanation po kung bakit nag-orange ang hipon pag niluluto? Hindi iba yung kulay. At nga ba? Hindi rin pala alam. Google natin, sabay-sabay nating alam yan. Lies hidden and camouflaged by protein covering. That you had. So basically, yung sagot doon, ganun lang talaga. Ninong, bakit patis po ang gamit ninyong pangpaalat sa mga lutuin, imbis na asin? At ano po ang magandang epekto nito sa pagkain? Meron na akong template na sagot dyan kasi madalas tinatanong sa akin yan. Pero tuwing sinasagot ko yan, parang never nasasatisfy yung mga taong sinasagot ko. Kasi, bakit ako gumagamit ng patis over asin? Simple lang, kasi mas masarap. Di ba? Ganun kasimple. Ano pang paliwanag ba ang dapat paano ko ba ipapaliwanag na mas masarap? Alam mo yun? Oh, ba't may iwas ka? May iwas ang putang ina. Tangina, good girl ka ha. Ninong Rai, ano po yung naging inspirasyon or dahilan kung bakit ka naging content creator? Nakwento ko na sa live dati to, pero sige, kwento natin ulit. Sa una ako luluto, nagpo-post lang sa profile ko, sa mga food groups. Itong huli, pandemic, doon nga ako nagtatrabaho sa sinabi ko kanina sa Moray. Tinamaan ng pandemic, stop operations kami for almost a month. Eh, ako kasi, hindi ko kayang tumigil sa trabaho. Alam mo yun, like, kailangan lagi ako may ginagawa eh. Feeling ko kapag wala akong ginagawa, para akong namamatay ang putang. Para akong basta, kailangan kumikilos ako. Alam mo yun? So, nung nawalan ako ng dahilan para kumilos, stop operations kami na matagal. Nagbumalik yung anxiety ko. Malala talaga. Malala talaga yung anxiety. So, sabi ko, balik na lang ako dun sa pinakapaborito kong ginagawa, which is yung pagluluto. Luto, post, luto, post, luto, post. Ganun lang, hanggang nakachamba ako. Yung kare-kare video ko sa personal profile ko, umabot ng 8 million views. Umabot ng 8 million views. And sabi ng mga tropa ko, nataon na rin naman na akong kinukulit na mag-vlog. Pre, ano pa inaantay mo? Ayan, no? Tignan mo, kinukonsume ng tao yung content mo. Ano pang dahilan? Kung bakit ayaw mong gawin. Sabi ko, oo nga, no? Total, kailangan ko rin naman may gawin eh. Subukan natin. O basta yun, that's to answer your question, dahil ko sinabi. Nag-inspire sa akin is my own anxiety. Gusto ko lang talagang may gawin mga panahon na yun. Kaya hanap ako ng gagawin and eto na siya. Next question, bro. Ninong, ano po ang masasabi mo sa mga taong may ayaw sa vlogs mo and sa mga taong sumusuporta sa'yo? Mga taong sumusuporta sa akin, maraming salamat sa inyo. Hindi naman dahil sa inyo, wala lahat ng ngayon. Alam mo yun. Maraming salamat sa inyo. Ibang klase. Hanggang ngayon, nagtataka ako ba't kayo nanonood. Alam mo yun. Pero at the same time, thank you na rin. Sa mga taong ayaw sa mga vlog ko, I mean, wala akong problema dun eh. Wala akong problema dun, di ba? Kung ayaw mo sa pogi, mali dun. Ninong Rai, Mm. did you ever dream of rising this fast in such a short time? Good luck, umpisa pa lang ito. There's no limit on what's ahead of you. Salamat pare. And just to answer your question, not in a million years, pare, na inisip ko na ganito kabilis. Hindi ko naisip na magiging ganito kabilis. Hindi ko nga inisip na aabot ng ganito eh. Sa totoo lang, no? Sa totoo lang. Ang dami nagtatanong sa akin, pre. Ninong, anong gagawin ko? Bakit ang bilis ng followers ko? Paano ko gagawin yan? Tingin nyo, alam ko? Gago, di ko alam, men. Hindi ko talaga alam. Huwag kayo iiyak. Maraming pwede mangyari sa loob ng isang taon. Pare, 5 months pa lang. Ninong Rai, ano yung bracelet na palagi mong suot? Agimat ba yun? O anting-anting? Bigyan sa akin ng aking ina. Ang tawag dyan ay piyaw. Ang binigay sa akin ni Mama to before para, makatulong sa pag-progress ng negosyo. And I think it works. I think gumagana naman siya, di ba? Kasi Kaya nyo po ba ginagawa ito para sumikat? Magkaroon ng maraming followers, subscribers, or para pasayahin ng mga katulad naming mga OFW na nalulumbay na dahil miss na ang pamilya? trabaho ko na to eh. Alam mo yun? Livelihood na to, pare. Livelihood na to eh. At di ako nahihiyang sabihin yun. Kahit kailan di ako nahihiyang sabihin na kumakayod ako
At eto ang kinakayod ko kasi sinisigurado ko sa kahit kanino na kung ano man yung kinakayod ko sa pagkakataon na yun, I'm giving it my all. Alam mo yun? Baka sabihin nyo, napaka-arte kong tao, gago, nagtitinda ako sa palengke dati. Nagtitinda talaga ako sa palengke dati, legit. So, hindi mo pwede sabihin sa akin na, alam mo yun, mapili ako sa trabaho, gago, hindi talaga, hindi. Nagkataon lang na, eto ang pinaka-okay na pagbuhusan ko ng effort. Bukod sa magandang returns, fulfilled ako, pare. Ninong, paano po ulit buhayin yung passion sa pagluluto? Kasi na minsan napapansin ko po na natitaken for granted lang po yung luto ko. Kaya po minsan tinatamad na po ako magluto. Yung dahil lang bakit ako napunti sa hotel. Hindi mo naman nakikita yung mga pinaglulutuan mo, di mo alam kung sumasaya ba sila, alam mo yun. Basta pagkain na lang yung nakikita mo, and I really believe na lahat ng nagluluto, gusto magpasaya ng tao. Naniniwala ako doon. Na hindi mo yun maaalis sa isang kusinero yung pagkakaroon ng inclination na mag-provide ng joy. Alam mo yun? Tangina naman mga tanong yan. Wala bang masaya dyan? Next question nga. Ninong, kung makikikolab ka sa isang YouTuber, sinong gusto mo at bakit? At anong planong iluluto mo or nyo? Kong TV. Pare. Kung hindi pa halata, fan kami ni Kong TV dito. Ang buong team Ninong ay fan ni Kong TV. Yes. Ibang klase yan si Kong. So, wala na iba. Kong TV lang talaga. Kong TV lang. Anong iluluto ko kay Kong? Utangin na kung ano gusto niya. Ako pa magdidikta nun. Siyempre kung anong gusto ni Kong TV. Pero gagawin naman naisip ko. Oh. Ng beses nakahiga ako na pinagpapantasyan ko si Kong TV. Ay ko, tangina no. Siguro masaya kung i-recreate namin yung unang video ni Papa Shoutout. Pinagluto siya ng ulam at pulutan. Oh. Di ba? Okay, Parang ganon. I mean, sarili kong version di ako na ipagpagalingan, di ba? Gagawin ko yung luto ni Papa Shoutout. Ninong, kapag nagka-jowa ka ulit, ano una mong lulutuing putahe para sa kanya? Ito, okay. Ba't natatawa ka? Gago, bihod. Ano? Bihod, pare! Bihod sashimi! Hilaw! Gago! Bihod reveal daw 1M daw, bihod reveal ang puta. Ano pong ginawa nyong mental recovery dun sa nasabugan kayo sa muka? Buti di kayo na-trauma sa pagluluto kahit grabe yung aksidente. Parang wala naman. Ano mo yun? Parang hindi ko naman kinailangang mag-therapy or... Sabi ng doktor sa akin, tunog mukha ko, di ba? Oo. 3 months ka di pwede magluto. Kasi kapag nainitan yung mukha mo, mananatili na maitim yan. Sabi ko, Dok, mawalang galang na, pero gago ka ba? Hindi ko sinabi yun, syempre. Hindi ko sinabi yun. Pero syempre, hindi ako papayag. Pre, 3 buwan ako hindi magluluto. Head chef ako na isang restaurant. Hindi po pwede yun. Ano, titingin-tingin akong ganyan. Hindi ganun yun, pre. Hindi tayo ganun kumikilos tayo Nagmatigas ako. Exactly 30 days after no aksidente ko, talagang pinush ko na magtrabaho na ako. Ano nangyari, binigyan nila ako ng ng madaling araw shift. Feeling ko para lang yun tumahimik ako alam mo yun, para lang masabi ko nagluluto ako, wala masyadong pressure. Prep lang. Ang goal ko noon was, gusto ko pagdating ng mga kusinero ko ng alas 7 ng umaga, tapos sa lahat ng prep. First day ko noon, naalala ko, bubuksan ko yung pilot light. Pilot light, yun yung laging nakabukas na na apoy sa oven at sa kalan para lang pag may sumirit na gas, masisindihan niya. Makukonsume niya agad, hindi yung maiipon pa sa kwarto. Alam mo yun, yung pilot light. Sa mga commercial na oven, yung mga nasa resto, like legit hihiga ka sa sahig. Kasi nandun sa bandang dulo yun yung ilaw na yun. Bubuksan mo yung gas, hanggang mo ng apoy. Medyo malayo yun. May mga kusinero dyan nakaka-relate, di ba? Kitang-kita ko nung sinindihan ko yung pilot light, gumapang yung apoy. Kasi may mga burners yun, oven, di ba? Gumapang yung apoy, papunta sa akin ganyan. Tapos siguro for a second lang na nag-flashback sa akin yung nangyari. Na-stun talaga ako, pero nagpuputang yun. Tinitingnan ko lang, nakatagilid yung ulo ko sa sahig tinitingnan ko yung pilot light. Okay, hindi sumabo. Tumayo ako, nagluto ako. Yun na yun. Alam mo yun? Wala na, back to normal na. Back to normal na talaga. Like, siguro na-recognize ko na aksidente lang talaga yung nangyari at di naman yun mangyayari madalas, di ba? So, mental recovery, wala. Wala na, ubos na yung mga tanong. Tapos na. Maraming salamat sa mga nanood. And gano'ng kahaba kaya to? Jerome, gano'ng kahaba kaya to? Di wala. Mga 30 minutes to, no? Pero yun nga, chill muna tayo pare. Yung regular programming natin ay babalik siguro sometime within next week. Sana maging okay ang lahat. Kung ikaw
ay hindi ka masyado naapektuhan ng bagyo. Sana subukan natin tumulong kahit paano, no? Marami tayong mga kaibigan na nasalanta. Ina, nakita mo ba yung mapa ng putang ina? Yung aerial view ng Cagayan, pare. Oh? Di gago! Ubus! Ah. Di pare, talagang... Di ba? Parang... Linaw, ano? Oo, ubus talaga. Isipin mo, sa napunta yung mga tao doon. Di ba? Malala. I mean,